Magandang hapon mga kapuso, ito na naman po muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito po sa teleseryeng Abot Kamay na Pangarap. Nag-aala na nga si dahil sa hindi pa nila nalalaman kung nasaan na nga ba ang kanyang nanay Lynette pati na rin si Doc Carlos. Kinomport naman siya ni Justin at pati na rin itong si Zoe. Sinabi nila na kapag kailangan niya ng karamay ay nando doon lang sila. Buti nga hindi naman hindi nag-away ang dalawa ni sina Justin at Zoe at talaga namang naramdaman ni Annalyn na mayroon siyang mga karamay sa oras na iyon at nagpasalamat nga siya sa dalawa. Samantala pumunta naman ang mga pulis sa Apex Medical Hospital at sinabi nga nila dito na malabo daw na mapupunta sa korte ang kaso ni Dr. Carlos dahil wala, wala daw silang ebidensya na siya nga ang pumatay dito sa kanyang asawa na si Irene. At sobrang nalungkot naman si Annalyn dito sa pangyayaring ito. Ngunit sinadyas naman ni Doc Lindon na mag-iingay sila kung kaya't nag nga sila sa uh, mismong page ng It's Reads at dito nga ipi, ibinalita ni Annalyn na kung may makakakita o may nakakakilala kila Lynette at Doc Carlos kung nasaan man sila ngayon ay sana ipaalam nila ito sa It's Reads o kaya sa Apex Medical Hospital. Samantala, hindi naman nagtagumpay si Lynette sa kanyang pagtakas dito kay Carlos. Ngunit habang natutulog siya na nakatali dahil nga itinali na naman siya ni Doc Carlos sa hagdanan, kamay at paa, napanaginipan nga niya si Don Pepe at sinabi nga ni Don Pepe na huwag siyang susuko at gamitin niya ang pagmamahal ni Carlos sa kanya. Kung kaya't nagkunwari nga si Lynette na nawalan ng malay at sobrang nag-alala naman si Dr. Carlos. Tinanggal nga ni Dr. Carlos ang pagkakatali ni Lynette at linagyan nga niya ito ng oxygen, uh, oxygen o suwero. At naniwala naman si Dr. Carlos dito sa pagkukunwari ni Lynette sa kanya na napatawad na siya at magkakampi daw sila. Pumunta naman doon ang caretaker at nakita nga niya, ang basag na salamin ng sasakyan kung kaya't naisip niya na nilooban daw ang mga tao na nasa bahay na binabantayan niya. Samantala, sinabi naman ni Lynette na ipagtimpla niya o ipaghanda niya ng makakain si Doc Carlos at dito na nga po, inutusan ni Lynette na kunin ang painkiller doon sa kanyang bag at sinamantala naman ni Lynette na lagyan ng Uh, pampatulog ang pagkain ni Carlos para sa ganun nga ay tuluyan na nga siyang makatakas dito. Sana nga magtagumpay na ang ginawa ni Lynette, mga kapuso. Samantala, sa pag-uusap naman ni na Justin at Zoe, dito na nga nagkomprontahan ang dalawa na nagpaplastikan lang sila sa harapan ni Annalyn dahil nga ayaw nilang makita ni Analyn nag-aaway sila sa harapan nito lalo pat alam nila na mahirap ang pinagdadaanan ni Analyn kapag ina na ang pinag-uusapan talaga ay hindi talaga ito mapakali ang mga anak dahil ang ina nga po talaga ang pinakamahalaga sa ating mga anak at dahil sila nga po ang nagbuwis ng buhay para sa kanyang mga anak at ito namang pong si Hari ay sisisihin si Analine kung bakit daw ay pinagkakalat ni Analine na masamang tao ang kanyang daddy Carlos. Nako Hari kapag malaman mo ang kasamaan ng iyong daddy siguradong masusuklam ka din sa kanya. At abangan po natin kung magtatagumpay nga ba si Lynette dito sa pagtakas niya kay Doc Carlos at sana nga matulungan siya ng lalaking caretaker na nandoon sa bahay na iyon. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!